So dito guys sa Samar, napakarami pong beach dito. Lapit na, no? Naku, white sand pa, mamimili ka lang. Ayan. Lapit na siya. So, mamili tayo kung saan resort tayo pupunta, pero bago ang lahat, magtrabaho muna tayo. Hello, han mga taga Samar. Maupay nga aga, nga gabi, ngan kulo pa iyo nga tanan. Nahuli yung kulo. Na-miss ko an amoy han Samar. Para magkaiba yung amoy ng Cavite at Samar. Nope. Hindi ba? Kasi dito sa Samar, hindi masyadong polluted. May mga lugar lang talaga na yung masyadong asinsado. Yun yung mga polluted. Polluted. Dito ang puto. O sa Cavite kasi polluted na din eh. Ayan yung mga bahay dito, ang ka-cute. Yes, Venus. Maraming mga nyug tuloy, mga puno, o di ba? Mga nyug din. Kanyug. Kanyugan. Ang dami. Ang ganda talaga ng mga dagat dito. Hi mga kababayan! Hello! Hi mga kababayan ko! Nais kong malaman nyo, ako ay Pilipino! Sarap pagbukas ng bintana! Sariwang. Sariwang hangin! Naamoy ko na yung kahoy, naamoy ko na yung lubuko, naamoy ko na rin ang saya-saya lang talagang tuwang-tuwa ako guys. Nandito talaga ako sa lugar kung saan mother tongue ko. Anong best ko na ba yan sinabi na masayang-masaya ako? Diba? Parang hindi naman masyadong obvious. Basta guys, ang saya lang. Welcome to my province guys! Dito sa Samar, nandito tayo sa San Jose. Yan, so ano ba yung mga mai-enjoy nyo kapag pumunta kayo ng Samar? So syempre unang-una yung mga pagkain. Yan, lalong-lalo na po yung mga fresh na isda. Ang mura po dito ng mga fresh na isda. Grabe po, napakamura yung mga first class sa Maynila. Ay nako, napakamura lang po niyan dito. Pag namalengke tayo, papakita ko sa inyo kung gaano kamura ng isda dito. Pangalawang may enjoy nyo dito ay yung mga paliguan. Yung mga paliguan po dito, napakagaganda, mura, at may mga libre pa. Yan, so yun po yung mga may enjoy nyo dito. At yung mga tao po dito, napakababait, napaka-hospitable. Kaya po, nako, may enjoy nyo po talaga dito. Dito yung ano, na kapag ka may niluto, kailangan kumain ka. Kasi pag hindi ka kumain, magtatampo sila guys. Ibig sabihin, hindi mo nagustuhan yung luto nila. Kaya kailangan mo talagang kumain. Yan yun yung kultura ng Waray na gustong-gusto ng mga bisita. Kaya, ako, pag pumunta kayo sa bahay, ganun din, magtatampo ako pag hindi kayo kumain. At pag mas marami kayong kinain, mas matutuwa po ako. Ganun kami mga Waray. Hindi po matatapang ang mga Waray. Kahit naman po hindi Waray, matapang po talaga kapag inaapi ka na alam mong nasa tama ka at wala kang kasalanan. Kaya yun lang guys, mag-enjoy tayo dito. At sigurado ako mag-enjoy tayo. Kaya see ya! So guys, nandito tayo sa bahay ng isa naming business partner. Bibisitahin namin sila dito sa San Jose. Kaya pupunta tayo sa bahay nila. Pero before pumunta na tayo dito before. Kaya, liga, puntahan natin sila.
guluhin natin yung bahay nila. May music pa. So ito po yung bahay ng business partner namin. Ayan. Ni Pastor. Ito po yung bahay nila. Hello po. Hello, Pastor. Si Pastor Eddie. Ayan. So ito po ang kanilang napakagandang bahay. So pasok na po tayo. Nakasapatos tayo eh. Yeah, hey, first. Wow, lumaki na yung bahay nila. Laki na po ng bahay nila. At saka lalong gumanda. Hello, hello. Pero guys, kaya nahihiya ako mag-waray kasi dito sa San Jose, iba po ang waray dito. Hindi waray na katulad sa amin sa Samar. Sa Borongan, iba po yung waray nila dito. Hello guys, galing tayo ng San Isidro. Ayan, papunta na tayo ngayon sa Katarman. Tulay nila. Ngayon naman ay, ano oras na ba? 6. Ano? Alas 6. So, alas 6 tayo umalis. Papunta tayo ngayon ng Katarman. Doon naman tayo pupunta sa isa naming business partner na pastor. Okay ba, Iggy? Yan. So, pastor din po yung pinanggalingan natin kanina. So, doon naman tayo ngayon pupunta yan sa isa naming business partner. naman na mag-drive ah. Hi guys! So, kararating lang natin sa ating hotel. So, dito po tayo nag-hotel sa... Wait lang, walang pangalan. Ito pictura. Pag pupunta kayo dito ng Samar, especially po dito sa Katarman. Teka nga, tanungin muna natin kung anong pangalan ng hotel na to. Kuya, ano pong pangalan ng hotel? Ano, Daddy? Green City. Ayan. Pag pupunta po kayo dito, ayan. Consider nyo po ito. Malinis yung kanilang hotel. Ayan guys, punta na tayo sa ating room. Yahoo! Nasa anong number ba tayo? So yung may ilaw kasi nandun yung gamit natin. So ito guys yung itsura ng hotel. Maayos naman siya. And meron silang mga parkings. Yan. So, good evening guys! Ayan. Ito na po ang tsura. Maganda siya. Maganda yung ambience. And ito po yung kwarto namin. Yan. Yan. May hangiran. Ang room po na to is nagkakalaga ng 950. So, okay na siya guys. Pwede na. Kasi mag-overnight lang naman tayo. And the aircon naman siya. Yan, magkahiwalay po kami ng aming room. And pwede mo isara yung kortina. Tingnan natin yung CR. Yung CR niya ay malaki naman. Yan, pictura ng CR. Okay naman po. May shower, and syempre kapag gininaw ka sa umaga, pwede kang maligo ng may hot. Ayan. So, may tubig naman po. Siguro ko lang na may mga tubig. Kasi may malaking timba. Dito baka walang tubig. Ayun, meron. And, kaya may timba kasi mahina yung tubig. And, mahina din po yung shower. Mahina yung water nila. Yung bowl is mukha naman okay, and malinis din naman po. So, yan. So, ayun guys. Ano ba yan? Parang may naukot dyan. So, ito ng pictura. Hey guys. So, hindi ko kayo na-update kanina kung ano oras tayo dumating dito sa Katarman. So, dumating tayo kanina mga 7:30 PM. So,
Yun po yung oras. Hindi ko natandaan kung ano oras tayo umalis kanina. Pero 7:30 tayo dumating. I-review ko na lang po ulit yung video para tingnan ko kung ano oras tayo umalis. Pero ganun guys, tayo dumating. And tapos na tayo mag-dinner. And ngayon, natutulog na tayo. Oh, sa wakas, nakakapagod magbiyahe. Nakakapagod kaya maglakwatsa guys. Pinatayan ako ng ilaw. Good night guys! Bye-bye! Good night everybody! Huwag niyo po ulit kalilimutan mag-subscribe sa aking channel, ang Lakwatserang Waray! Katarman! Good night! Haiyong tanan! So yun guys, yung pangalan ng hotel na to ay Pink City. Kaya po pala kanina pagpasok natin, halos puro pink yung makikita natin. Yung kurtina nila, hindi siya pink. Pero Pink City daw ang pangalan ng hotel na to. So okay guys, good night! Good morning mga kalakwatsero at kalakwatsera! Ayan, galing na tayo sa ating hotel, sa hotel Pink City. So, nandito tayo ngayon sa Katarman, dito sa Gaisano. Tsura ng Gaisano. Parang wala mo naman pinagkaiba sa Maynila, diba? Magkaiba ba yun? Maliban sa aircon. Siyempre yung mga mall sa Maynila, napakalamig ng mga malls. Dito sa probinsya, medyo mainit. Yung mall nila, pinagpapawisan yung kilikili ko. Joke lang. Ayan, so tara, ikutin natin yung kanilang Gaisano Mall. Tingnan natin kung anong meron. May Jollibee. Siyempre, pwede tayo kumain. Excited na ako makakausap ng Waray. So, saan tayo pupunta? Tingnan natin kung anong meron dito. Parang wala namang pinagkaiba sa Maynila, diba? Ay, Sunstar. Ayan, promotion. Ay, parang walang kakaibang tindahan. So, naghahanap ako guys ng mga pasalubong. Kasi, bibili ako ng mga pasalubong. Pero wala akong makita. Siyempre, dahil hard stay na. Ayan. So, hindi naman ako nagsiselebrate ng Valentine's. Hindi ako bitter. Pero hindi talaga ako nagsiselebrate ng Valentine's. So guys, ang daming sale. Pero wala tayong balak mamili. Ano kaya kung bumili tayo ng shake? Walang shake. Sabi nila mga mura daw yung bilihin dito. So pero, tingnan natin, mamaya, maghanap tayo. Pero actually, naka-sale. Naka-sale. Mga gustong-gusto ng mga girls. Walang kakaiba guys. Naghahanap ng kakaiba eh. Mamaya maghanap tayo ng kakaiba. Wala pa akong namamata ang kakaiba. Walang kakaiba guys. So yun ang pagkakaiba. Mas malamig yung mall sa Maynila. Ay mga kalakwatsera. So ito na po yung nabili ko ngayon. Wala pa akong mahanap na ibang magugustuhan ko. Headband lang. Kasi parang marami pa akong mga nabili ng isang araw na hindi ko pa nagagamit ang gulo ng buhok. So, ito po yung Gaisano dito sa Katarman. Di pa ako nakakapagsalita ng Waray guys kasi wala pa akong nakakausap ng Waray. Pero excited ako ng Waray. Kahanap tayo ng mga pwede kong mabili. Pero sa ngayon ito pa lang, 29 pesos. So, second pick ko guys, this one, 209. Second pick na mabibili natin dito sa Katarman. So, naghahanap ako ng pasalubong na mga pwedeng gamit, pwede kong ano. Ito kaya, ang swimming. Makapagalitan tayo. So, hanap pa ulit tayo. Hello mga kalakwatsero at kalakwatsero. Ito na yung third pick ko ngayon dito sa Gaisano. Pang gym. So, ang mura po ng mga damit dito. So, ito parang
179 lang. Sa SM, pag nagsha-shopping ako, yung naabot ako ng mga 5,000. Pero parang wala pang 500 to. So, nag-i-enjoy muna tayo mag-shopping. Dito muna punta tayo sa mga bra. Hanap tayo ng mga pwedeng mabili. Ang mura ng mga bilihin dito, guys. Nag-i-enjoy ako mamili dito. Kasi gusto ko, sa lahat ng mga pinupuntahan kong lugar, meron akong souvenir. So, ito yung souvenir ko dito sa Katarman. So, guys, update ko po kayo mamaya sa mga mabibili pa natin. Hello guys! So, nag-stop over. Pagkatapos natin mag-shopping, so ito na po, nakapamili na po tayo. Mura lang. Ilang piraso? 1, 2, 3, 4. 4 na piraso. Yung pinili natin, so nagkakahalaga lang siya ng 593 yung nagastos natin. Eh guys, dito tayo ngayon sa Collins Coffee. Magko-coffee muna ka tayo bago tayo maglakwatsa sa ibang mga lugar dito sa Katarman. Kasi nakakapagod maglakwatsa. Yeah. So, ang ganda po ng ambience ng coffee shop nila. So, ito yung isang pinuntahan nating coffee shop dito sa Katarman. Nasa loob siya ng, ano nga to? Gaisano Mall. Ayan, kasi yung laging nasa isip ko, LCC. Sa Bicol po yun. So, ayan. Ang ganda po ng ambience nila. Valentine's Day. Napaka-fresh and Valentine's dito. And natutuwa tayo guys kanina makinig sa mga ano ba tawag dun yung nagsasalita sa mall. Kasi ang daming mga sweet messages. Yan, nawawaray na ako. Okay lang, total dito naman ako sa Samar. Maraming mga pinapabasa ng mga letters. So, parang napapasana all ka, di ba? Kaya, so, ayun guys, mag-order muna tayo. Pwede nating orderin. Ayan, marami po silang mga available na pwedeng orderin. So, hindi nila tayo masyadong kinakausap kasi akala nila Tagalog tayo. Hindi nila alam, malaking waray tayo. So, ayun guys, siya muna. Bye-bye. Mag-order muna tayo. Hi guys! Tayo ay naglalakbay papunta sa dagat dito sa Katarman. So, naglalakad-lakad lang tayo. Hindi na si Kuya Richard. Marami tayong mga kasama. Ayan, si Pastor kasama natin. Para tayo ay i-guide. Siya yung tour guide ngayon. Kasi siya yung taga rito. Siya ay taga Dinhe. Kaya magka-tour guide at Aton pala kasi iba palang waray dito. Yeah. We're about to look at ocean. Ayan na po. Buhangin na. Ayan, nandito na po tayo sa kanilang dagat. Dito sa Katarman. Eto po yung itsura ng dagat nila. Wow, gusto ko maligo! Wow, sarap na ito.
guys yung dagat ng Katarman. So guys, ito yung sasakyan dito sa Katarman. Yan yung yung sikad-sikad kung tawagin. Tingnan nyo yung mga bata, nagbibenta sila ng malunggay. Sabi nila, kalamungay. So, yung warig ng malunggay dito is kalamungay. Pakinggan nyo sila sumigaw. Dito tayo lang malabas. Sila naman nagbibenta ng malunggay. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Katarman Park. So, baliktad. Katarman ini. Ayun. Katarman ini. So yun po. Ito yung kanilang park. Well, actually, okay lang naman yung linis ng paligid. May mga visible na mga sundalo. Kaya, peaceful. And, wala naman masyadong view na pwede kang papicturan. Maliban lang sa may nakasulat na Katarman. So, yun lang. Yun lang. Yung may nakasulat na Katarman. Other than that, maghahanap tayo ng mga pasyalan dito kung meron pa. Pero parang wala naman. Ayan. So, dahil Valentine's ngayong araw na to, maraming mga magjojowang nag-date. Ayan. So, guys, itong itsura ng Katarman. Yan, ganon, itsura sa taas. And yung mga tao dito kagandahan, walang pakialamanan. Diba? Parang sa Maynila lang din naman. Alam nyo, meron akong sikretong sasabihin sa inyo. Hindi ako nagsasalita ng waray. Dito, maliban sa iba yung waray namin, doon sa Borongan, kasi yung mga minsan naglalakad-lakad ka dito, meron silang sinasabi sa'yo na akala nila dahil nagtatagalog ka, hindi mo sila naiintindihan. Pero kapag may sinabi sa atin na hindi maganda, guys, nagugulat sila kapag ka nagsasalita ako. Parang yung sabing mapurot. Sabi ko, wow kuya, ang pogi mo. Nagulat siya. Ayun. So guys, abangan nyo yung ibang paglalakwatsyahan natin. So mamaya, baka pumunta na tayo sa pier. So, abangan nyo po. Ang ganda diba? Hanggang dyan lang. Yan lang yung gandang meron siya. Wala masyado. So, ito guys, yung kanilang Katarman Freedom Park. Yan. So, hindi lang tayo nagpa-picture dyan kasi may mga nakapark na motor. Ang pangit ng background natin. Ito po yung kanilang covered court. Dito sa, I think ito yung covered court nila sa city. So, malaki. Let me see. So, yun guys, yung covered court nila. I think ito yun, yung covered court ng city. Yan. Hindi na tayo papasok kasi wala namang may maganda sa loob na tanawin. Hindi kayo malaya. Then yung mga guys dito sa Samar, yung mga kalsada guys dito sa Samar, ang kikitid niya, pag nagpark ka, parang isang sasakyan na lang yung makakadaan. Yun yung advantage talaga, no? Ay, so ayan po, tingnan nyo. Pag nagpark ka, so nakapark kami, ang hirap po, yan. Ang hirap na kapag may isa pang nasasakyang dadaan. Pero city na siya eh. So maliit yung kalsada. Hi guys, dito tayo sa Dap Terminal. Yan kasi
pa-reserve na tayo para sa pagtawid natin mamaya pabalik ng Manila. So, bayad naman, ang sasakyan natin ay fast cut. 260. Ang bayad sa Fortuner ay 1,260 pabalik doon sa Matnog. So mamaya tayo sasakay pa mga madaling araw siguro para hindi masyadong matao. So yun guys, yung tao naman ay depende sa gusto mo, kung sa labas ka sa labas. Kung gusto mo ng aircon, kung gusto mo ng business class. Yan, so iba-iba siya. Pero may 250, may magkano ngayon? 70. May 170. May nante. O, so tapos may 90 9 days sa labas. sa labas. Ayan. 90 nakasabi. Yun guys, so mamaya na tayong sasakay madaling araw pabalik. So sana nag-enjoy kayo sa ating paglalakwatsang. Wala tayong masyadong pinuntahan kasi talagang business yung pinuntahan natin dito. Hindi tayo masyadong nag-ikot. Pagbalik natin, sisiguraduhin ko mag-iikot na tayo. And ang experience ko guys dito sa pagpunta natin sa Samar, papuntang Katarman, is napakahirap pala ng CR sa mga daan. So nakaramdam tayo kanina na gusto natin mag-CR dun pa lang sa Katarman. So hanggang sa makarating tayo. Alam nyo ba guys kung saan ako nakapag-CR? Dito na sa Dapdap Terminal. Kanina may nadaanan kami isang malaking gasoline station pero iisa lang yung CR nila. Pwede sa lalaki, pwede sa babae. And napakadumi guys, kaya hindi ako nag-CR, kaya grabe. Parang sasabog na yung aking pantog. Pabuktin tayo dyan. Kaya naman, nain ako guys. Ang hirap. Mga ano dyan, tabi niyo. Ang hirap kapag ka wala kang masiaran talaga, grabe. Parang nagta-travel ka lang doon papunta sa EDSA. 'Di ba? Wala kang maihian, kailangan mong bumili ng arinola. So yun guys, yung experience ko. Ang hirap mag-CR sa daan, wala. Kaya ngayon nakahinga-hinga na tayo ng maluwag kasi nakapag-CR na tayo. Hello guys, good morning. It's 2 a.m. At nandito tayo ngayon sa pier ng ano ba ito? Samar. Nakakasaksi tayo ngayon ng sayawan. So, make up lang tayo ng konti. Tapos, titingnan natin mamaya yung sayawang probinsya. So, nandito tayo ngayon sa CR ng pier. And guys, patawid na tayo. And yung naririnig yung tugtog, may sayawan. Alam niyo naman, yung mga waray mahilig sa sayawan. So, ang oras ay 3:34 a.m. So, ang sasakyan natin ngayon ay fast cut. Kaya medyo mabilis-bilis guys. Yung ating biyahe ngayon, expected na mas mabilis-bilis kaysa sa mga una nating biyahe. Kaya yan, medyo madilim. Hello, hello. Good morning. Nandito na tayo ngayon sa loob ng fast cut. And bye-bye, Samar. Hello, Bicol. And hello, Cavite again. And aga natin naligo. Nag-makeup. Ito na po yung loob. Guys, ganda diba? Tapos andun na yung mga sasakyan. Yay, nakapark na doon. So tara, pasok tayo. Wala pa pala tayong ticket. Nasa driver pa natin. Antay natin. Tayo papapasukin na tayong ticket. Good morning, good morning, good morning guys. So ayan, maliwanag na. Nakatawid na po tayo. And kanina po sumakay tayo alas 4. So dumating tayo alas 5. So dahil fast cut yung sinakyan natin, sobrang bilis lang natin guys. 1 hour lang. Yung papunta tayo sa Samar, yung tawid natin 2 hours. Mahigit. Mga 2 hours and
2 minutes. Kasi parang matagal pa yung pag-ano daong. Ayun. And nandito na tayo sa Bicol na ulit. Wala na tayo sa Samar. And nag-shortcut tayo. Di namin alam yung shortcut na to. Basta, discover lang namin. Manila. May nakasulat kasi to Manila. Kaya, tinignan natin kung maganda yung shortcut. So yun guys, dito tayo dumaan sa Kamalig. Sa loob. Yung shortcut. Papunta sa Naga. Papunta na tayo ng Naga guys. Ang ganda ng daan dito. Diba? Walang traffic. Dire-diretso lang. Ang bilis natin. So wala rin masyadong kasalubong. Kaya talaga makakapagmabilis ka. Tumatakbo tayo ng mga 60 to 80 per hour kasi napakaraming kurbada. At hindi masyadong kabisado pa ng ating labidabs na driver. Ang daan na to, hindi masyado pa. Kaya hindi pa siya masyadong makapagmabilis. Kaya medyo ingat-ingat tayo sa pagdodrive kasi tingnan nyo naman guys kung gaano katindi yung lead ko. Oh. Talagang U, L, W. Ayan guys, ang bulkang ngayon. Natatakpan yung kanyang itaas ng ulap. So hindi masyadong kita. Nakapala talaga. Yeah. So dito tayo sa Kamalig, Albay. Kapag nasa Cotabato na ako, hindi pang kita. Sorry guys, magalaw ang ating camera kasi tayo ay nagbibiyahe. Ganda ng view dito, tapos andyan si Haring Araw. Diba nagpapakita sa atin, nagpapaalala na kay ganda ng umagang ito. May bayan. Hello guys, nandito tayo sa bilihan ng mga pasalubong. Dito talaga tayo pumunta sa talagang pagawaan. Hindi tayo dun sa mga pwesto-pwesto. Dito sa JP Manuel. Yan, so tara, sulungin natin. Guys, mamimili tayo ng mga pasalubong sa ating mga partners. Tara! Ito ba makita? Yan. J. Manuel Passes. Yan guys, mamimili tayo ng mga pasalubong natin. Oh, meron na silang mga beauty products ngayon. Yan po. So yung mga pili dito, mga ganito, mabibili mo lang ng 100. Dun sa labas, mahal na. Ito upuan. Yan guys. Ay! Souvenir t-shirt, silig. So ayan po, mura talaga dito kaya dito kayo pupunta. Yan 100 lang. Ito 155 yung laing. May wine. May mga bags guys. Ang cute. Ang kanilang mga bags. So, andito po yung kanilang mga history 1994. I know, welcome to the House of Pili. Hello kay Kuya. 250 Pili oil. So guys, parang gusto ko nito bumili. Train your eyes to see the good. Oh, maganda yung nakasulat. Mga kumot. Ay, ang cute ng mga kumot. So, namimili na po siya ng mga pasalubong.
si price tag. Ay, bibilan mo si price tag. Di kaya yun masamid sa pagrarap kapag ka kumain ng pili. Ito. Ayan po yung ganito dito, ang mura lang. 100 pesos. Ayun nga, sa kanya. 100 pesos. Sa labas po mahal to eh. Tapos 35 pesos ito. Yan, tigi 100 lang po dito. Kanina nagtanong tayo sa mga ganito sa labas. Parang mahal siya. Isang daan. Yes, tatlo 100. Ito tigi 100 lang po yan. Na kayo, tatlo 100 lang. So kung balak mo ring magnegosyo, aba dito ka mamili. Vendor na lang kaya ako nandun. Kasi mas makakamura ka. Mas makakamura kayo. Ito na guys yung mga napamili natin. Hindi ko kasama to. Bilang ko kaya si Prince nito. Gusto niya kaya to. So ito guys yung loob. Ang cute. Super duper cute. Ayan po yung history ng pili. Yung proseso niya. Yung mga nagagawa niya. Chandelier. Yan. Wait, Dad. So, ayan po. Ang cute lang. Ito na po yung kanilang mga award. So, grabe. Ang dami na po nilang natanggap na award dahil nga po sa ganda ng produkto ng pili dito sa Bicol. So, ito po ay upuan. Masarap po yan upuan. Ito po yung bilihan ng pili na hindi ka mapipeke. So, original po yung pili nila. So, ayun guys, kakatapos lang natin mamili ng mga pasalubong. Yung iba kinakain na po nila. Pasalubong nila. And, ayun, ito po, 100 lang. Mayroon siyang ilang laman, 3 packs na laman. Meron siyang 3 pakete pa na laman. So, 100 pesos lang po dito. Sa labas po, mga 100 plus to. Mga 150, 130, ganun. So, dito po mura lang. Talaga dito po talaga tayo namimili kasi mura po talaga dito sa Okay. And yun, yung ating almost 5,000 na mga pinamili ay napakarami na po. Ang dami na natin mapapasalubungan. Yung mga gym buddies ko, diba? Si Sreya, syempre yung mga coaches namin, ni Habi, ayun, si Coach Jonathan, Yorong, at si Coach Paul, ayun. Tsaka syempre yung may-ari ng gym, diba? Mga mababait na tao, kaya papasalubungan natin sila. At syempre yung iba pa natin mga ka-gym buddies dun, papasalubungan natin sila para naman masaya ang buhay. Syempre yung mga mahal natin sa buhay, hindi natin kakalimutan yan. Pati yung mga churchmates natin. So yung halagang 5,000 na yung napakarami na po natin na pamili. So ang dami na pong taong mapapasaya natin. So yun guys, always smiling like my t-shirt. And bye-bye. And ito nga pala update. Di ba galing tayo ng Samar? So sana nag-enjoy kayo sa ating biyahe-biyahe sa araw na ito. Ayun, kininto ko na sa inyo kung ano oras tayo nakatawid kanina. Ngayon po ay nandito na tayo sa Naga. So, isa pala sa mga putol-putol, isa pala sa mga mahirap sa Samar is ang hirap ng signal doon. Kaya hindi tayo nakakapag-upload doon kasi ang hirap ng signal. Malakas minsan ang smart, minsan naman globe ang malakas. And ang hina ng internet, hindi tayo makapag-upload. Kaya medyo late natin ma-upload ang mga videos natin. Dahil nga po sa hirap ng signal doon. And mabuti naman, hindi masyadong mahirap yung water. May mga lugar lang talaga na iniigib talaga yung tubig nila. Pero marami din naman po na may tubig na sa bahay, yung mga Dimetro. So yun guys, yung nabili natin para sa ating sarili. Para sa akin, ito po yung nabili ko. Green tea. Yan, mahilig po ako sa tea. Kasi yung green tea nakakapayat. So, ito po yung binili natin. Bumili tayo nito ng 2 ganito, garapon. Nagkakahalaga siya ng 170. Thank
175 or 170. So, ganito. Maganda naman daw. Hello mga kalakwatsero at kalakwatsero. Nandito na tayo sa ating hotel. So, ito po yung itsura. Ayan, ng paligid. Hindi ko pa natatanong kung magkano yung, kung ano yung pangalan ng hotel na to kasi wala siyang pangalan. So, punta tayo dito. Yan, pasok tayo dito sa aming kwarto. Resort. Good for 3. Pwede naman mag-additional kapag masikipan kami. Mag-additional kami. So, pwede na siya kung nagtitipid ka. For, magkano ito? So, aircon naman siya. Magkano po itong room na to? 550. Oh my, di ba ang mura? Ayan po. Yung CR niya, hindi po madumi. Hindi rin malinis. So, tama na. Actually, for 100 pesos. Ay, mali. For 500 pesos, okay na po talaga siya. Sulit na sulit. Ayan. So, may mga sampayan. Dim po yung ilaw. Actually, sa mga hotel na pinupuntahan ko, gusto ko talaga dim yung ilaw kasi ang hirap po matulog lalo na pag ganito pagod at puyat kami. Ang hirap matulog kapag ang kortina ay light. So, very good naman kasi medyo dim naman yung... So, ayan na po. Kortina nila. So, ayan na po yung aming mga daladalahan. Ayan, may TV, syempre. Pang 19 ko kung pa ba to. Ayan, and syempre, ang pinakagusto namin mga girls, yay! May salamin! na kita buong katawan. So, yan ang pinakagusto namin. So, guys, napakasulit nito dito sa Marvel. So, see you guys in my next video. See you later kapag ka naglakpatsa tayo. Okay, guys? So, bye for now. Matutulog muna kami. Kaya, tingnan nyo yung eye bag ko. Kaya kanina wala talaga ako wish yung mag-video kasi grabe nagdadry yung lips ko, kulang sa water, dahil ang hirap umihi sa biyahe dahil wala naman kaming dalang sasakyan, dahil nag-aeroplano naman kami papunta dito. So, ang hirap guys. So, ngayon talagang inom tayo ng maraming tubig at matutulog tayo ng bonggang-bongga. So, mamaya ko na kayo kukwentuhan ng mga napuntahan natin, kung magkano mga pamasahin natin, magkano nagastos natin. So, see you later, guys. Hello, mga kalakwatsero at kalakwatsera. Gusto kumain muna tayo, halos kalinisip lang natin. Dito tayo kumain sa TG Food Hub. Maganda kasi may live band sila. Sabi yung bibili ka pa Ang gagaling ng mga kumakanta. Dapat na baby? Sa partner ko. Yung mga partner ko, ayan, nag-dinner lang kami guys. Masarap na mga pagkain nila. Sa sobrang gutom ko, hindi na ako nakapag-vlog kanina. Anak mo, no? So ayun, diretso kain. Kasi magaling yung punch nila kahit may mga ilan na. Ganda ng ambiance, hindi mainit. So syempre hindi mawawala sa order namin yung tuna belly. Tuna pa nga. Mga pagkain dito na mura pero mahal sa Maynila. So mamaya update ko kayo sa mga price. Hi, good evening guys. So, sobrang excited ako ngayon. Alam nyo ba guys kung bakit? Grabe. Sobrang tagal ko na pong nagki-craving sa ice cream. Since diet po ako, hindi po ako pwede ng ice cream. Kasi nga, syempre nakakataba sila. And, pumunta kami ng drugstore ngayon dito sa Jensen. And guys, nakita ako to, sobrang tuwa ako. Sobrang excited ako. Nakita nyo ba? Zero fat.
Guys, sobrang excited ko. Craving! Pwede ko na siya ma-enjoy ngayon. Sobrang sarap guys ng ice cream na zero fat. Pero syempre, di pa rin ako dito makakaligtas sa sugar. Pero at least, nakakapayat siya guys. Sobrang nag-cravings talaga ako sa ice cream. So ayan, babay muna kasi kakain muna ako. Hello guys! Hello mga kalakwatsero at kalakwatsera. Nandito po tayo sa Surala. Ayan, Surala. Sa probinsya ng Cotabato. Yan. So, ito po ang kanilang barangay, munisipyo. Ayan, legislative building. Parang saya-saya nila. Oh, parang ang saya-saya. Tapos may nagsusumba doon. Ayun ang kanilang munisipyo. Ayan. Ang ganda, parang ang aliwalas. So, ang naiisip ko pag nasa Cotabato ako ay magulo. Siyempre, maraming bandido. Parang ganun laging naririnig mo sa TV. Ang gulo, may barilan, may patayan. So, actually, napakasaya, di ba? Napakasaya, napakaaliwalas na kapaligiran. And gusto ko yun, ayun, yung nasa gitna. Muslim community. Muslim community, ang ganda. Ang pinapakita dito ay yung kanilang culture. Ang ganda. Ganda. Gusto mo picture dyan? Kasi no. Ay, okay. So, eto guys. Ganda. Diba? Ang ganda. Sobrang ganda. So, yan po yung sikat dito. Meron silang festival na sikat dito. Taon-taon ginaganap. So, may mga fruit stand, ganyan. Pabunggahan ng design ng mga fruits. Iba't ibang uri ng fruits. So, ina-expect natin magpapakasawa tayo dito ng mangustin. Bukas na siguro. Kasi sobrang dami nating nakain. Yan guys, ngayon naman papunta na tayo sa kanilang park. Ayan. National Park ng Bayan. National Park. Environment is better. Yan, napakaaliwalas po talaga. Sobra. Parang iba yung panahon. Ayan, syempre, hindi mawawala si Jose Rizal, si Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Na nang dahil sa kanya, nagkaroon tayo ng kalayaan. Yan, drama lang, na lang. And itong mga estudyante, nag-aagulo, ang saya-saya lang nila. So, sino siya? Yung may hawak ng flag. Hindi ako na-inform. Bata lang. Hindi ko siya kilala. Wala siya sa libro. O, nandun man siya sa libro. Malamang di ko siya nakilala. So, ang saya, yung mga bata, mga estudyante, hindi sila nakatutok sa cellphone. Diba? Ang saya ng mga kita ng bata ng mga naglalaro ng pambansang laro ng Pilipinas kaysa nakatutok sa cellphone, diba? Ganito lang, yung kanilang park, hindi masyadong malaki. Tama lang. For playground. Ang daming pine tree ba tawag dito? Hindi ah. Kaya nakaka-fresh siya kasi ang ganda ng mga puno. Ang lakas maka-fresh. Yeah. So yan po yung kasama ko. Nagmumuni-muni siya, nag-i-enjoy, nagsisearch ng sarili. Hindi siya makapaniwala na nasa Cotabato siya.
from Cavite. Hindi niya in-expect sa buhay niya. So ayun mga kaibigan, nagsisearch siya sa kanyang sarili. Nawala na po siya. Hanapin po natin at baka kung ano po ang kanyang gawin. Oo, yun na po. Ano na nangyari? Nahanap niya na bang sarili niya? Sa pamamagitan ng may estatwang ito? Kamusta? Nahanap mo na ba ang iyong sarili? Nahanap ko na sarili ko, papa ko. Oh, hindi ko kayang. Hello mga kalakwatser at kalakwatsero. Ayan, pabalik na tayo ng Maynila. Dito tayo sa airport ng Jensen. Ang pangit pa kasi ginagawa pa. Yan ang ating aeroplano. So, yun guys. Balik na tayo ng Maynila. Tapos na tayo maglakwatsa dito. Pero, for sure, babalik ulit tayo para sa mga hindi natin napuntahan. Marami tayong hindi napuntahan, hindi tayo nakapag-zipline. So, yun, sobrang init. Salamat po sa pagsama sa akin sa paglalakwatsa. Sa aking mga pinagagawa. Kinakain ko na po yung buhok ko kasi namin ko pong itlip. Punong-puno po yung itlip ko, mga pasalubong. Ay! Mel! Nalaglag po yung kanyang unan. Nadala-dala. So, bye guys. See you later. Hello! Nasa loob na tayo ng aeroplano. Ayan, makita nyo. Naglalabas na usok. Oxygen. So sa mga hindi pa nakakasakay ng aeroplano, ito pong ganyan po itsura ng aeroplano. Ayan. Para ka lang nakasakay sa bus. Yun na ganyan ko yung mata ko kasi antok na ako. So yan po, pero before that, gusto ko munang kumain ito, cassava crunch. Yan. Sa Waray ang tawag dyan, aking. So kakain muna tayo bago ako matulog. Sarap. Sarap. Uy, may nangungulang kamay. Oh, yun, may nangungulang kamay. Ano ba yan? Hindi ko lang ako. Sarap. Ayan na guys, ayan na. Kumahandar na aeroplano. Ayan na.
sana nag-enjoy kayo sa ating trip to Bicol and Samar. Ayan. So bye-bye. Huwag niyo po ulit kalilimutan mag-subscribe ang Lakwatserang Waray. Thank you. Hello guys! Nandito tayo sa Catbalogan Diversion. Papunta naman tayo ngayon ng Borongan. So umalis tayo dito ng 13:59. So 1:59 ng tanghali. Actually hapon na yun, alaw na yun. So dito tayo dadaan sa diversion para hindi na tayo dumaan sa mga baryo-baryo. Sentro. Sentro pala. Sorry naman. Naisip ko baryo, nasa probinsya kasi ako. Para hindi na tayo dumaan sa sentro. Ayan. So, sa kasalukuyan ngayon guys, maigpit dito dahil sa coronavirus. Yun. So, kanina, pinababa, hindi ko na na-videohan, pinababa yung mga tao sa bus kasi ini-scan isa-isa. Yun. So, sa mga lugar na nadadaanan natin papasok sa mga sentro, meron silang mga checkpoint, tinatanong kung saan papunta. Yan kasi, diba, para alam nila kung saan ka pupunta. Para kung may dala-dala kang virus. Ang ganda ng view. Hindi ko na-videohan. Ayun oh. May dagat. Ang ganda. So, ayan. Kung may dala-dala kang coronavirus, edi may crown ka. Alam kung saan ka hagilapin. Pupuntahan mo. So guys, update ko kayo mamaya kung anong oras tayo darating sa Borongan, Eastern Samar. Doon tayo maglalakwatsa ngayon at dadalawin natin ang aking mga kapamilya at mga kanguso at mga kalitin, mga tunay at kadugo. Kaya see you guys later! Ang galing ni Kuya Carlo!